Welcome back to my channel. And our lesson for today is about the numbers. And here we go. 1, ichi. 2, ni. 3, san. 4, yon. 5, go. 6, roku. 7, nana. 8, hachi. 9, Q or ku. 10, ju. Then, i-remember nyo yung 20, niju. 30, sanju. 40, yonju. 50, goju. Dito muna tayo sa hanggang 50. Pagbibilang hanggang 50. Tandaan nyo yung 1 to ano nyo na yung 11. 11. Ang 10, ju. So, gamitin mo yung, kung gusto mo maano yung 11, ju. Tapos yung number 1, ichi. 10, 1. Ju, ichi. Ju, ni is 12. Ju, san, 13. Ju, yon, 14. Ju, go, 15. And so on. Basta ilagay mo lang yung 1 to 9 na ichi ni san, shi, go, roku, nana, hachi, kyu. Dudugtong mo lang yun sa ju. Or 20 ni ju. Kung gusto mong makuha sa nihongo yung 21, yung 20 is ni ju. Ni ju, ichi. Ni ju, ni. Ni ju, san. Ni ju, yon. Ni ju, go. Dahil yung sanju, 30, ang 30 is sanju. Kaya kung gusto mo makuha yung 30, 31, 32, 33, 34, yun. Yung sanju, ichi is 31. Sanju, ni, 32. Sanju, san, 33. Sanju, yon, 34. Sanju, go, 35. Kung gusto mo mga sanju q, 39 is sanju q. Ganon. Tandaan mo lang yung 1 to 9 na nihongo. Ganon din yung yonju, yung 40, yonju. Yung 50 din, ganon din, goju. Goju. Kunyari, goju, gusto mong yung 54, di ba? 54. Ang 50 is goju, di ba? Dagdagan mo ng 4 is 1, ano yung 4? Yun, di ba? Lagay mo ito yon. Goju, yon. Goju, yon is 54. Kung 55, goju, go. Kasi yung go, yung 5 is go. Kuha na? Get it? Yun muna. Basta yun lang tandaan nyo yung 1 to 9 na number. Pag nakabisado niya is makakabilang na kayo ng hanggang 59. 59. Kasi ang ginawa natin ngayong lesson is hanggang 50 or goju. Tapos yung number is hanggang 1 to 9. Q. The goju Q is 59. Yon. Doon mo makukuha yung mga gusto mong makuhang number. Numbers. Halimbawa, sinabi ko nga, kung juichi or 11 is ju and lagdagan mo lang ng 1 is juichi. Okay mga children? Yan muna ang ating lesson for today and I hope na may natutunan kayo and good luck, good luck!
Gambate ne. Mata ne. Gambate, gambate. Arigatou gozaimasu. Bye. Nihongo tutorial. And our lesson for today is about mga numbers. Umpisa natin sa 1 to 10. Kailangan i-remember nyo yung 1 to 10 or 1 to 9 para Roku lalagyan mo lang nung idadagdag mo lang yung tandaan mo lang yung 1 did you go